Siya'y panani siya. Antuman sa religion mo, amani siya ka, at katawan niya amarsa. Amin nasaragan mo, ampi ka si tayo labat. Agkalilinwan. Siya'y panani siya. Mantulungan tan manaroan tayo, atan so kwan na Diyos siya katawan. Anos labat tan paninisyak jad pagli na kairapan. Si Rowena Rebolledo, 39 years old, panaya mo at barangay mo na 4 ang mga anak ko. Saya anapan may 100 Island, saya sawak, driver 350, si tatalabak naman minsan, walipita ka 200, siya sa nito mo balas. Nan pandemic sa irap min maong bante arak ganta ninyo sa pangalamigan ng daray gugo ko natananggapin na alay pasabing mi gagawin mi mantatalaban sa nasawa dasal laba ben makaraos at pinagawa-gaw mani siya na kakapita ka Diyos takya inararaton amin na totoo. Magalang pong Lourdes po, suya. Mabait rin sila sa akin. At kung anong meron siya, binibigay niya ako, ganun. Ayun, malapit kami sa isa't isa. Taon ken, wala sila to may akala naman sa naman tawag itsak. Gapi sila to, nakakasang kamay. Wala po itong PWD, kaya tutulungan ko ni Idang ko sira. May nagaw-agaw. Hindi naman ako nakakuha ng naramdaman nga nahirapan ako sa kabuhayan. Kasi ganitong buhay namin, okay lang po. Yung sabi ko, kasi sa ganitong buhay ko, ay Diyos pa rin ako. Siya'y panani siya. Tapos para ararang kore, ugugaw tampen makasumpal irad panag-aral na. Sabi ito yung iman nasumpa so panag-aral to, tampen na buti pa nga kung maging teacher. Siya'y panani siya. Awat mula baat so amin maong tan maugas. Tansay Diyos niya makauloy ud sika. Tangkuran man dasal kan magpasalamat. Na mapiskit so paraglaman daw. Ang gapisa nila. Mampasalamat siya inagaw-agaw at wala subilay. Nag-aalaga sa amin pag may sakit po kami. Bibigyan ng pagkain sa amin para po may pangbuhay. Sa kwandalante, sa agaw at umpapawailan lamang. Siya'y panani siya, at katawan niya amarsa.